Mangguna ta guys. Kung ano ning nagkato na ko ang bati guys, kaya magtanong ko bagong ang bati. Buwang na. Tanda na ko guys, oh. Nang matay. Na mamatay akong tangan. Ano na?
ko na siya itanong uglain guys. Medyo kaingon na siya namatay. Ngayon kilos tangat, mga ang kilos tangat. Mait na po niya. Ang ano tangat eh. Makasamat. Namanit. Kung singot, mga tagak. Singot.